welcome to my channel. I am Shari and thank you so much for being here. As what you can see in the title, this video is about how I lose 2 kilograms in 3 days lang. So, isa-share ko dito kung ano yung mga kinain ko, ano yung mga hindi pwedeng kainin, at ilang weight yung aking na-shed out. So, if you're interested to know more about this topic, please continue watching. Medyo struggle sa akin ang magbawas ng timbang kasi after kong manganak dun sa second ko na son, yun, hindi na ako nag-shed out. Kasi parang nagsistress eating din ako minsan. But, yeah, sobrang dami ko sinubukan na mga ways of eating o kaya mga tea, mga kung ano-ano lang. Hindi naman ako masyadong gumastos for that. Kasi minsan I prefer na yung parang natural lang yung gawin natin. So just a disclaimer, hindi po ako expert sa larangan na ito at hindi din po ako doctor at yung nag-work po sa akin ay posibleng hindi po mag-work sa inyo but I think kailangan mo lang talagang sundin yung process. Yung diet pala na to ay nakuha ko sa isang group kasi inad ako sa group nung kasama ko sa work and I am so thankful na inad niya ako at dahil doon ay nag-lose weight ako. So, hindi na natin ito patatagalin pa. Magbabanggit ako ng mga bagay na hindi pwedeng kainin sa way of eating na ito. So, before tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo yung aking before and after na picture. So, this one, ito po siya. So, yung pinaka-main na tatanggalin natin sa diet natin ay yung rice, of course, kasi sobrang alam naman natin na sobrang taas nun sa carbohydrates. So, yung second naman na tatanggalin natin ay yung sugar, pati yung mga coconut sugar, pati yung kahit anong sugar, hindi yun siya pwede. If you are like me na mahilig sa coffee at hindi ko talaga kayang walang sugar yung aking coffee. So, bumibili lang ako ng mga ganito, yung equal or yung stevia or yung mga non-calorie or yung mga zero-calorie sweetener. So, yun, pwede po yun siya. And, yung bawal is yung mga pasta, yung oatmeal, yung wheat flour, yung all-purpose flour, yung any kind of biscuit, yung mga skyflakes, yun, bawal din po yun. Bawal din po ang munggo kasi high in carbohydrates po yun. So, any kind of also of yung mga saging, kamote, and yung mga ganyan. At may mga condiments din po na bawal, yung mga soy sauce, yung mga ganon, mga ketchup, yung mga ganon kasi may carbohydrates po siya. Bawal po din ang mga fresh milk kasi mataas po ang carbs and sugar content po nila. So, yun po yung mga nabanggit ko, yung mga bawal or hindi natin pwedeng kainin. So, ano nga ba yung mga kinakain ko lang? So, first yung pinaka-main ay yung meat, yung eggs, yung fish. And then, minsan actually nagbi-bean sprout din ako, yung toge. Pero 1 cup lang siya. Sige, ipapakita ko sa inyo yung mga pictures dito na mga kinakain ko. Minsan kumakain din ako ng singkamas, cabbage, lettuce na may egg o kaya pork na mga pork slices o kaya kung mahilig kayo mag-samgyupsal, pwede kayo mag-samgyupsal kahit unlimited samgyupsal pa kayo, pwede po yan. Wag lang yung sauce na high in carbohydrates. Ano pa nga ba yung pwedeng kainin? Yun yung penoy, yung balot, pwede po yung kainin. Any kinds of eggs ba? Basta most kinds of eggs, yung mga itlog na maalat, pwede po yun. Seafoods, pwede po yung crab, lobster, shrimp, pusit, isda, tahong. So, pwede po yung mga seafood. Pwede po kayong mag-only seafood. Sa mga drinks, pwedeng tea, pwedeng black coffee with stevia or equal. Pwede rin Coke Zero. Yes, pwedeng Coke Zero. And, of course, water. So, kung para safe, mag-water na lang po kayo kung nauuhaw kayo. Yung nakikita ko lang na mahirap dito sa diet na to ay talagang self-control kasi kailangan you are determined na i-reach yung goal mo. Yung sa akin naman, hindi naman siya ganun ka sobrang laki ng nabawas ko. But for me, it's big thing na siya para sa akin kasi nga na-change yung aking
na-change yung aking way of eating. Yun nga din yung according din sa post ko na nawala yung aking back pains. Isa din po yun sa benefits, tsaka hindi po magbo-bloat yung inyong katawan or yung inyong tiyan, hindi siya bloated. So yun po. And yes, so if you're interested to know more about this diet, I will link down below yung account ni Sir Dave. Siya yung coach ng low carb diet dito sa Philippines, and nakalagay din, nandun sa channel niya kung ano yung mga step by step process, kasi may 3 uri ng mga way of eating, yung low carb diet, strict low carb, and then dirty low carb, yung casual. Hindi ko siya masyadong maisa-isa sa inyo. Basta yun may explain niya in details. I will just link them down below. And I am so thankful to Sir Dave and Ma'am Ara for sharing the way of eating, and also to the members of the group, kasi so isa din talaga sa mga reasons na magpo-pursue ka sa diet na to, kasi hindi siya ganun talaga kadali, is that parang everyday may nakikita ka na transformation, may mga food recommendations. If you have questions, you can leave a comment down below and I will try to answer them. And if you want help or gusto nyong, basta feel free to message me kung gusto nyo or may mga tanong kayo. Or if you have questions, you can also message me. I have my Facebook account down below and my Instagram account also. You can also follow me on Instagram and send me your questions. Ngayon sa akin is 38 days po ako na hindi kumain ng rice and yung mga high carb na mga pagkain. Kung nagtataka kayo kung nakapag-cheat ba ako, of course nakapag-cheat, pero hindi po siya intentional. So, minsan yung milk tea lang talaga yung aking weakness. Yung kryptonite. Kryptonite wala siya. Superman na lang? Spider-Man. Kryptonite. Superman? Oo. So, parang yung milk tea lang yung aking kahinaan. So, yun at minsan pag-visit kami and then naghahanda yung mga may bahay, nakakahiya naman na tumanggi, diba? Nag-effort sila doon. Kaya yun lang. And yun nga, 38 days akong hindi nag-rice and low carb yung aking kinakain. Sobrang kaya ko naman. And based on experience, yung first 3 to 4 days lang yung mahirap kasi dun yung sasakit yung ulo mo, yung medyo nahihilo ka. At meron namang nare-recommend na water, yung G-Active sa 7-Eleven. So, pwede yun siya. And it's rich with electrolyte and potassium ba? Parang ganon. So, yun, maganda po yun siya. But, gaya ng mga ibang way of eating, kailangan alamin nyo muna. At if may mga medical conditions kayo, wag po kayong padalos-dalos. I-ask nyo po muna sa mga doctors if you're allowed to do a low-carb diet. So, yung aim ko lang talaga for this video is makatulong ako if may gusto sa inyo or may kakilala kayo na gustong mag-lose ng weight and they don't know kung paano. Ito yung para sa akin, ito yung best, and I hope na makatulong siya. Kasi yung aim din naman ng group is to have an obese-free country, yung Philippines. Kaya ayun. So I hope na yun nga, may matulungan din tong video na to. And yun yung na-share ko yung experience ko. Basta kailangan nyo lang talagang tiisin yung 3 to 4 days na masakit sa ulo and kasi nag-a-adjust yung body natin. And yes, ano pa ba yung pwede ko i-share? Doon pala yung sa pagluluto. So, kung nag-pork chop kayo or fried chicken, the best oil na pwede nyo gamitin is just coconut oil. And they are still doubting on the olive oil, but yung coconut oil yung best para para safe na lang. Maganda pag kayo mismo yung nag-prepare ng food na kakainin nyo para alam nyo kung ano yung mga ginamit dun sa pagluluto o kaya mga halo dun sa food. So, yes, yun nga, so if you have questions, please don't hesitate to leave a comment down below and I will try to answer them. So that's all for this video. Please do follow me on my social media accounts, my Instagram and my Facebook. Nandiyan yung link sa baba. And if hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button and the bell notification on the side for you to be notified kung may bago akong video na i-upload. So, yes. Thank you so much for watching, everyone. God bless you in my next video. Bye!